Kumusta mga kapatid? Ako po si Likha ni Bathala. Ngayon po ulit ako mag-unboxing. Itong unboxing ko, yun dapat makukuha ko sa exchange gift. Kasi mayroon kami exchange gift, tapos pwede mag-request doon kung anong gusto na exchange gift. Kasi yung ka-exchange gift ko, hindi daw siya nakabili. So, ginawa niya na lang cash. Binigyan niya na lang ako ng cash. Sabi niya, ako na lang daw bumili kasi wala na daw yung gusto ko. Na actually ang na-request ko sa kanya is speaker. Ngayon, since na sabi naman ni Evie, mayroon siyang na-receive na discount mula sa Excite Alganin. Sabi niya, dadagdagan niya na lang. Biling ko na lang daw yung gusto niyang speaker. So, ayun. Unboxing natin. Ito yun. Ayun na. Ayun pala, ang ka-exchange ko si Ate CJ. Shoutout sa'yo, Ate CJ. Nag-shoutout sa'yo. So, ayun. Ito na yun. Pero, hindi ito yung na-request ko. Since nadinagdagan naman ni Evie dahil may makukuha daw siyang discount sa Excite. So, ito na lang binili namin. Unboxing na natin. Let's go! So, ayun. Ito yung, bibili na lang namin na speaker. Partybox 100. Yan. So, Bluetooth. Which is, ang request ko na speaker, it's malayo. Sinaunang speaker kasi ko eh. Hindi totoo yan. So, ngayon unboxing na natin. Kaya pa ako nagsabing unboxing. OMG. Let's go. Ano to? Tignan natin to. Okay. Siyempre, ang tag dito. Ang plug niya. Tapos ang manual, siyempre. Okay? Siyempre, ito muna natin. Tabi. Lord. Surprise! Huwag yun na masyadong i-unboxing dito kasi ipapakita lang natin kung ano yung itsura ng Partybox 100 ng Jbl. Sabi nung doon ng salesman sa Excite. Shoutout sa Excite fairness. Ito daw yung lumang model kasi may mas bago daw dito pero okay naman siya. Happy naman ako sa tunog niya. Bola lang yan. Relax lang. Oh my god. Ang ganda niya, guys. And Buenas naman. at saka yung likod. And meron siyang AUX USB. Pwede mong kabitan ng mic at saka kung sa guitar. And pwede dito i-plug. And so try natin. Tingnan natin kung makakonect. Ay, hindi pala. Ito pala. Tangka lang. Talagang may pagkatanga ito. So, ito. Buksan na natin. Open na natin yung Pakinggan natin yung tunog niya. Press lang natin ang hold. Dito makikita, indicator kung yung battery niya. Kung gaano. So, mayroon na lang siyang 2 bar
Baka mamaya i-charge ko siya. Yun. So, ito yung Bluetooth. Tapos, ito hindi pa natin to alam. Check natin mamaya sa manual. Ngayon, i-prepare muna natin siya sa... Try muna natin siya sa aking... Try muna natin yung sound niya. Ano na sinasabi ko. Sobra ako na-excite. Organic. Ayan o. Uy! Ayun na. Galing. Ang galing mo talaga, bright ka. May light siya, no? Nakikita yung light niya. So, makikinig muna tayo ng sa YouTube ko. Para walang saan ba dito yung ano? Nagsisync siya. Ang galing. Nagsisync yung kanta dun sa ilaw. Yeah. Natin to. Happy yarn? Post na natin. So, ayun guys. Thank you sa nagka-exchange gift ko dahil hindi niya nabili yung dahil hindi niya nabili yung request na para pang exchange gift. So, nagkaroon pa ng chance na makabili ng ito JBL na speaker na dinagdagan pa ni Evie. So, thank you rin sa Excite Alganim na discount niya na nakuha. May nakuha pa siyang discount kasi minessage sa kanya ng Alganim. May mga promo sila ngayon 75% off, 70% off. And promotion pa to sa Alganim Excite. And thank you. Nice. Hindi, wala na. Finish na. Ayun. So, yun lang po mga kapatid. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. I-like niyo po itong video na to. At mag-comment na rin po kayo kung anong gusto nyo i-comment. At always remember, stay humble, be creative, and don't forget to think a happy thoughts. Thanks for watching. Thumbs up the video. Subscribe. Bye. Ding!